Ang ulam ko ngayon ay sardines, pero hindi ako nandidiri kumain ito. In fact, yung sauce niya, nilagay ko pa dito sa aking rice. Yung rice ko ay ganador. Tag 62 to 70 pesos ang kilo nito. Wala kasi kaming tag 20 dito sa Cebu. Malayo kami sa Malacanang. Nakita ko yung video ni Dr. Willie Ong. Sabi niya, ang sardines ay maganda para sa ating katawan, lalo na sa ating heart, sa ating puso. Lalambot ang daloy ng dugo sa ating heart. Di tulad ng iba dyan na may bigote, may balbas, pero malambot yung kilos. Pag kumain ka ng sardinas, para kang si Sharon na rin. At para ka ring mayaman dyan sa bahay nyo. Alam mo, dalawang lata nito, dalawang cans nito ay more than 50 pesos na. So, mahal siya. So, kung bibigyan kayo ng gobyerno ng ayuda na merong lamang sardinas, tanggapin nyo buong